so different. Just to let it go. That's all I know. You got to let it go. So ngayon guys, papunta namin Sorsogon. Another meet up with other motovloggers. Sorsogon naman tayo. Let's go! Opo. Pagod mo man, nakakapagod. Opo, sobra. Ma'am Kaycee. Salamat po. Bye-bye po. Opo. Salamat po, ma'am. Bye po. Salamat po. Opo, opo. Sige po, sige po. Salamat po. Opo, salamat po. So, ngayon lang nga po guys. Namit na po namin yung mga vloggers ng Sorsogon. So, salamat po ulit sa mga pumunta, sa mga nag-abang. Thank you so much po. Sobrang hindi ko po ina-expect na ganun po pala kadami. Akala ko nga po, hindi naman mauubos yung sticker na dala ko. Pero pagdating pa lang ng daraga, simut na po. Kasalanan po ng daraga. Kaya po naubos yung sticker ko. Thank you po. Ingat lang po. Sige po. Thank you. Several days later. So yun guys, take off na kami and diretso na kami ng Sorsogon. I mean Barcelona Sorsogon. Tapos rekta na ng Ginobatan. Actually guys, ang mangyayari lang ngayon is may kukunin lang kami. So yun, after nun, uy na kami ng Cavite. Supposed to be diba ano? Doon. Wait lang. Madam, good afternoon po. Saan po yung daan papuntang Bulusan? Ah, dyan na po yung diretso lang po yan. Ah, dito po, para... Yan po, para sa... Ah, sentro. Ah, sige po, salamat po. So yun guys, mali yung nilikuan namin. Pandere-diretso. Matatawa naman ako nito ni Binji. Sigurado ako. So dito lang pala, diretso na lang pala to. Sigurado ako, tawanan ako ni Binji. Iba yung map kasi. Na-check ko naman. Tapos, tinuturo niya tong way na to. So yun. My fault. Sinisi ko din yung map. Sabagay, di pa ata updated yun. Meron na atang bagong ano. Parang bago lang ata to eh. Kaya yun. So na guys, take off na kami. Going to Barcelona, Sorsogon. Then, picture lang doon. And
diretso ng ginubatan ng bahay, sa aming bahay. So, yun guys, yung full details ng pinag-stayan namin, nandun kay Vinci. Siya na may video kasi ginawa ko lang kagabi, nag-swimming lang naman ako. And nagpahinga, nag-jacuzzi. Yeah, may jacuzzi dun guys. For me, para sa akin okay mag-stay doon. Since yung yung purpose ng pagpunta namin dito is makapag-unwind. Kaya yon, relaxing yung place. Napakaganda. As in, feel mo talaga yung probinsya, tahimik. Although hindi kami nakapag-swimming ng dagat kasi malamig. Hindi ko alam. Si Vinci naman sa kanya malamig yung tubig, pero sa akin parang malamig. So anyway guys, magkakaroon po ulit diba ng ng Moto Ad 2019. So yung mga sasali po dun sa mga enduro riders natin dyan, good luck po sa inyo. And eto pala guys, advice lang, piece of advice lang. Siyempre hindi naman natin alam kung magiging okay na ba or hindi pang kalsada. Much better na tingnan nyo ulit. Walang problema mag-recon, walang masama mag-recon kasi may mga bagong kalsada ngayon na inaayos, mga panibagong yung mga dating, kung dati na nakita nyo yung noong Moto Ad, kakunti lang yung kalsada inaayos eh. Tapos ngayon kasi ang daming inaayos na kalsada, yung mga daanan dati na sobrang luwag. Ngayon, nag-one lane na lang muna kasi naayos nga. Much better na i-check nyo ulit guys. Tapos may bagong route, di ba? Yung sa Taysan, yung bypass. Di ko alam kung okay na ba yun. Di ko alam kung okay na siya. Much better na i-check nyo pa rin kung ano yung ganap. And sana hindi maulan sa araw ng Moto Ad. Kasi may mga kalsada na maputik pa. Good luck na lang. So may mga kalsada maputik pa, no? Kasadaan kayo dun. Yung mga naka-big bike, nakaka-amaze yung mga yung mga big bike na itinutulak para makatawid lang dun sa putikan. Ang ganito, ang ganda dumaan sa mga ganito. Yung may mga overlooking. Ganyan. Ang saya. And ayun na nga guys, walang problema, walang masama mag-recon. Mas okay nga yun napapamiliarize yung dadaanan nyo. Tapos, mati-check nyo pa kung masyado bang delikado para magmabilis. Ganyan, mga madaibang aso, may mga bata bang naglalaro sa kalsada. Kasi di natin maiwasan yan pag may mga ganyang event. Yung mga bata nasa tabi ng kalsada, nag-cheer, pumapalakpak, kumakaway. Nakakamiss talaga sa grabe. Kaso nga lang, hindi kayo makakasama. Nakakamiss sumali, kaso nga lang, hindi pwede. Kasi ito na, sabihin ko na. Ayaw ng mother ko na sumali muna. Di naman muna, kundi talaga ayaw niya akong sumali sa endurance. Kulang na nga lang, pabawalan ako. Hindi niya sinasabi, pero nararamdaman ko na parang ayaw niya akong bumiyahin ng mga malayo. Hindi ko alam, baka nagkaroon ng trauma siya sa kapatid ko. Kaya dahil doon, ayaw niya atang bibiyahe ako ng mga malalayo. But still, naiintindihan ko naman yung ng mother ko. Kaya ito ng demolay, wala pa akong nasasalihan na endurance. Kasi ayoko din naman isipin niya na gano'n nakatigas yung ulo. Kasi gusto kasi nila mag-review na ako. Gusto na nila mag-abroad na ako. Kaso ako pa naman to, syempre ayaw ko pa naman. Ayaw ko ba iwan ang bansang Pilipinas? Kaya yun, baka next year mag-review na ako, mag-exam na ako, and bahala na sa mangyayari. Basta ngayon, hindi muna kami makakasali ng endurances. Ayokong itakwil ako ng aking mahal na ina. Ang susunod na programa ay rated PG. Patnubay at gabay ng magulang ay kailangan sa mga batang manonood. Ba namin to last year? Kumusta ka si Vinci? Sana wala nang next!
few moments later. More moments later. So yung guys, uy, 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 ako. Ha? Mauna ka! Ikaw talaga. Ito wala. Ito na pala. Ito na po kuya. Thank you. Doon ako sa kabila naghihintay eh. Ah! Doon kanina. Nag-chat na ako kayo. Sabi ko huwag na kayo diretso. Delikado. Hindi ko napansin. Baba na ako doon. Bumalik ako. Sabi ko hindi ko kaya to. Buti, pakyat kami. Nag-chat ako sa'yo. Adi ko, wala nang signal doon. Sabi ko nung huling chat mo na sabi mo. Bulusan na. Oo po, dinaanan namin kanina. Buti na lang, pakyat. Pakyat kayo. Kasi pababa mas delikad. Kami naghihintay. Grabe. Nakakagulat yung daan. Oo nga po eh. Pag tingin ko nga ako, pabulusok. Di kaya. Sa ano tayo? Barcelona lang. Mag-picture. Tapos, diretso tayo ng Ginawang. So yun, nag-gas lang ako guys. Kasi kanina pa ako nag-blink. I mean, yung motor ko nag-blink. Baka may philosopher naman dyan. Share ko sa'yo. So yun, nag-gas na kami. Then, kasama namin si Paps IrideMOTO. May pupuntahan lang kaming tropa niya. Then, rekta na kami ng Barcelona. So, nandito na kami guys. Sige, sige po. Kamuti. Sige po. Salamat. Hello po, good afternoon po. Thank you. Thank you po. Hi po. Sige po. Thank you po, thank you po. Salamat po. Salamat po, thank you po. Bye po.
ganyan? Sige, picture ako kayo, Paps. Hindi artista to si Downshift Pinche ah. Sige po. Sige po. Salamat po. Ingat po kayo. Kaycee po, Kaycee. Thank you po. Thank you po. Salamat.